Good day everyone. So nandito naman tayo sa ating service bay. Pixia here. So meron naman tayong bagong pasyente. Ito ay 32 channel professional digital mixer. So ito ay Studio Live 32S by Presonus Fender. So ang problem nito ay Series 3 LCD bezel. Ayan. So malabo siya, blurry. Hindi katulad ng iba. Okay, so magpapalit tayo ng LCD bezel. Okay, so let's go. Okay, so natanggal na natin yung backplate panel. So ito yung pinaka loob niya. So ito yung papalitan natin na LCD bezel. So palitan natin yan. So babaklasin natin ito. Disassemble natin itong part itong kabilang part. Okay, so let's go. Okay, so ito yung cable strip na papalitan natin yung LCD bezel. Ito siya. So tara, tanggalin natin. Dahan-dahan lang ipagtanggal. Ayan. And this 4 screw, tatanggalin nyo rin itong 4 screw na to. Okay, so natanggal na natin yung 4 na screw. So ito naman ngayon yung tatanggalin natin, yung hinang. Itong dalawa. Okay. Ito na siya. Okay, so papalitan na natin ito ng bago. Okay. Okay, so natanggal na natin itong lumang LCD. So papalitan na natin siya ngayon itong bago. Okay. So ito yung bago. So palitan na natin siya. Okay. Let's go.
clear muna natin yung mga pinagtanggalan para mabilis siyang mailagay. Okay. Dahan-dahan lang natin siyang ilalagay para hindi ayan. Kapitan natin yung 4 na screw. Ayan. Okay, so secure na natin siya. Tignan natin yung flex. Saan? Yung body. Balak na kamami na, ha? Okay, tapos lilinisin natin. Linisin natin yung mga connection para walang short. Okay, so i-assemble na ulit natin. Okay, so naikabit na natin yung bagong LCD na para sa LCD
bezel. So check natin kung okay na siya. Power on. Ayan, okay na ulit siya. So malinaw na, clear na ulit. Check natin pag lumabas na yung mga letter kung mababasa. Okay. Okay, so okay na ulit. So i-assemble natin lahat, ipamili na natin and babad natin mamaya. Okay. Okay, so na-assemble natin lahat. Ipa-power on na natin siya. And then pagaganahin natin lahat, Mardi Gras. Okay, so power on. Okay, nagbubot na siya. Okay na yung LCD niya, hindi na siya malabo. Okay. Okay. So, good na siya. Okay, so i-inform na natin si client na okay na yung unit and ipapadala natin sa okay, so thank you for watching and kung nagustuhan nyo yung video and may natutunan kayo, like and subscribe na rin po sa ating channel. Okay, salamat. Thank you.